Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
bagay na ito ay sinilita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hangganan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Jesucristo. Niluwahati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin, nang kulati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at itinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang iyo ay akin at ako'y lumalahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iniingatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon, ay papatulan ng pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga pagbanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, nagaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila'y na may suma natin upang
siya ng ginawa ng aming tao. O kasasakdalan at kaming Maestrong Jesus, ngulit po inipuin kaming aldo sabat. Makanyan kepong mitipon-tipon bang makanyan dakapong pasalamatan, purihan, sampan, tarang king kekang Espiritu at king Diyos. Salamat po ingisan pa may labas na naman po yung pariming gubong wewe. Manya pong iningat imbalang meto. Tegalbyo po yung kaming pagkabi, higit pa para mo po yung higit pang biye at sikanan at pwersa. Bang makanyan keng makapanumparan, makagalo, karing banal at tungkulan at oba ng pagkatangwanan. Ginoong ini pong iras na naman yung oras. Ginoong makanyan mo kaya pong panimunan. Gabayan king kekeng balang galo. Ginawa at diya po yung banal yung Espiritu Santo mawatula, bang turo ang pong tumahit kaya kami. Ay sa jami naman po sana rin kekeng balang kasarilinan, bang mitanang king puso't kaisipan ni, yung banal aral at turo, king kekeng balang diya. Ginawa patawad po, karing kekeng balang kakulangan, at minsan kapalaluan karing kekeng balang galo. Na minsan ginong Diyos, ikay makapasakop kang kekang kaburian. Minsan ginong Diyos, mimiral pa, kekang kaburian, at kabiasnan niyang magari. Sana ginoo, manyan king lupusan makapasakop. Banggang pa ginong Diyos, ikay makasaklit king yatong magmiray. Unigit ginong Diyos, di ka ing galo at kumilos king kekang niyo. Gino'y milaman po abot saray sa iyon din king dalangin keka at pasasalamat papuri ginong Diyos. Higit analig mi po keka ing sabla na ikay po yung manimuna at magari ngayon ikawarasan na iti mangamang kapilan iting dalangin at samu ilagyuning ikpa ng anak ni Espiritu Santo. Amen.
Ang espiritismo ay karunong naukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medyo. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos, na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamatas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o angkinan ng espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanal ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunay na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitayan na sulat sa Biblia ay may kabanal na ipinakikilala medyo nila. Una po, isa pong magandang umaga po sa ating lahat. Una po sa ating Panginoon. Pangalawa po sa aming mga bataan ko. Ngayon po, meron po, ang tema pong ang Spiritismo ay karaniwang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamagitan ng talaytayan o medium. Ang thought for the week po natin, poetry is the special medium of spiritual crazy wisdom, the form of expression that comes as to creating a bridge between words and what is wordless. Kung ihahalin tulad po natin ito sa ating pag-aaral, ang tula po ay nakaano po ito sa ating ang tula po ay ihahalin tulad po natin ito na kung saan minsan po ang ating medium na kung saan ipinababatid po niya ang mga salitang nais niyang ipabatid sa atin, na kung saan ginagamit po ng medium ang Diyos upang maipabatid po ang mga salitang nais ipabatid sa ating mga tao. Yun lamang po at maraming salamat.
pintalan king neto nga pisamban. Ake akong pag-aralan. King Aldo naning Sabat. King kalam na ampong upaya. Apabandi ko ngening kapinanditan na iti. Kapag-aralan, ang makayakit, ing nanumang adadalan kaya kayo iti ing mayanang bibye nga nang sasabi inganak ang makatayid kanako iti ing mapagkumbabaya. Wangana ikong sabla-sabla aemu kabud manalangin king kayang santuario nune anong sasabi ing taimtim makipaugne kaya itiya kakit na kaya kong sabla-sabla ang makayatsu ngening kapinanditan na iti. Iya tuturuya king kayariang banwa ating mensay na karin ang makanya ng pababa karembanal at titipa king kekong harapan niya na bukod manalangin nune makipag-ugne kayo muna man kaya bang kanita ingkalam na iti dandaman nyo karing balang laman nyo anak na ning Diyos ing Ginoo ing pantunana itang mababang loob ampon na itang taong ating kapibabatan king kayang sarili pasakop kayo pin anong sasabi bang malyaring eko mikakawa-kawani buri na sabihan
ing dapot dinganak nang makatayid kaya ingakakit na miyabe-yabe la pa. Matuwane ing yato at tutukluan nyo. Misasan metong kayo. Uli na pabalasang. Wa. Di nga tatangalan nyo. Ing ena kaburian ng Diyos. Ayaka kitiyo. Anya pakipanalangin nyo. Ing maputot na. Ing mitok nang na. Ing nanumang agle-agle. Alulub. Keti kaya kayo. Anak na ng Diyos. Ing magpatuto kayo. Iti ibiyan ng karagdagan kaya kayo. Mapibabata. May gityan dinan na. Linisan la rimbalang puso yo. Metong yalawe ing Diyos kaya kayo. Iko sabla-sabla ing mikakapatad kayo. Alang magmatas, alang magbaba. Nune pante-pante kayo king kayang panlawe. Anya anak na nin Diyos, akong magmanano. Iti ing eyo balo ing mayari ing tatangalan nyo. Anya mapanalangin kayo. Emo bukod manalangin akong magmananong kaya kayo. Nune makiyugne kopin kaya banit ang kalam na iti dandaman nyo. Ngayon ka pinandutan na iti adarala akong amano. Ake akong daramdaman. Akong pakisabi. Dingbalang dayo. Kaya na kanya mano maintang impakisabi kong mayat. Nung emuring proseso, eyo palwalan, karing baletok nangan nyo. May git makaya tsuya pa. Karing balang siping da. Ing meto nga mapanako. Anya magkirandam kayo. Karing sasabihan da rimbalang pengariyo kaya nakan ko. Bang malyaring alang tumulo perlas karimbalang pengariyo. Ing katatawlyana ing pasakop kayo. Eko magmatas. Nune magpakumbaba kayo.
Deti ilang ligod ko. Adela ko kingke kayong harapan. Na sana pakiramdaman la at ibili ka rin balang puso yo. De amano, aparalana ning meto nga Diyos, kaya kayong anak na amakatayid kayo. Tanggapan nyo ne, yung kana kong bendesyon. Adarala ko ngining kapinandita na iti. Akong sinuyo, Arkanghel Miguel, paitas na ako. Ang kapayapaan ay siyang panatilihin at ramdamin ang bawat mensahe ng Panginoon. Pag-ibig at kapayapaan ang inihahandog ko sa oras na ito. Mapalad ang tao dahil hindi niya naranasan ang umupo sa makasalanan. Mapalad ang tao dahil hindi siya naglakad sa apoy. Ang kasiyahan niyo ay ang Panginoon. Ang kasiyahan ng bawat tao, ang mga salita ng Diyos. Kaya kayo na mag-aaral, huwag puro salita, manatili ang mga salita sa mga gawa. Mapalad ang tao dahil naramdaman niya ang pagmamahal ng Panginoon. Ang hindi mapalad ay siyang naglalakad sa landas ng kaapuyan. Ang apoy ay nagsisilbing kasamaan, pagmamataas at inggit sa puso ng tao. Walang patutunguhan ang apoy sa puso. Kung pangungunahan kayo
ng pagmamahal ng Panginoon. Kaya kayong mag-aaral, naririto kayo upang matuto. Bigyan niyo sana ng katawan ang bawat mensahe na ibinababa ng Diyos mula sa inyo. Walang silbi ang pagpasok sa lunduyan kung ang mga paa nyo ay mananatili lamang sa apoy. Walang patutunguhan ang kasamaan. Ang mga simpleng paraan na pinagawa ng Diyos ay hindi kayang gawin ng tao. Mas pangungunahan ng tao ang kasamaan dahil wala siyang pagmamahal sa kanyang puso. Ang unang pangalaala ng Panginoon pag-ibig na may karunungan. Sumulong sana ang bawat isa sa inyo na may kaalaman. Huwag sana kayong manatili sa kamangmangan. Huwag kayong manatili sa pagmamataas at huwag niyong ilagay sa inyong mga isipan na marami na kayong alam. Ang tao, kapag siya'y laging nakayuko, ang Diyos na mismo ang magtuturo ng magandang landas. Ang mga aral na ito ay bigyan niyo sana ng katawan. Ito na lamang ang mga mensahe na ipinahatid ng Diyos mula sa inyo. Adios. Kapayapaan. Ako ang sumuyo. Arkanghel Gabriel, paitaas na ako.
Sana po manatili ang kapayapaan sa ating lahat. Sa tulong po ng ating Panginoong Diyos, tayo po ay sama-samang muli sa isang banal na pagkakatipon. Ako po ay nagpapakumbabang humarap sa inyo. Sana po ay gabayan tayo ng Diyos at ng Kanyang banal na Espiritu upang mabigyan po ng linaw o paliwanag ang ating paksang tinatalakayan. Bawat linggo meron po tayong mga paksa na tinututukan na dapat nating pagpukusan upang maintindihan po ng lahat ng ating mga kapatid na nakikinig ng salita po ng Diyos. Ang ating pong paksa, ganito po ang nakalagay na prinsipyo number 1, ang espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Yun po ang ating paksa. Kaya kanina, ang unang mensaheng ating narinig, ang isang espiritu na nakiugnay sa atin ngayong umaga, si Arkanghel Miguel ba yun? Arkanghel Miguel. Tapos yung pangalawa, Arkanghel Gabriel. So, gusto ko lang pong basahin sa inyo kung ano pong pagkakaiba ng Arkanghel at saka Anghel. Para maintindihan po natin kung sino ba sila. Bakit may tinatawag na Archangel at may tinatawag na mga Anghel? So, ang sasagot dyan, hindi naman ako patutunayan po ng Biblia kung sino po sila para makilala po natin ng lubusan. Para sa susunod, makapag-ingat po tayo sa ating ginagawang gawain. Pakinggan niyo po, ang isang talata sa Daniel, Kapitulo 10, versikulo 13. Ito po ay tungkol kay Miguel. Ang nakasulat, ang sinasabi ni Propeta Daniel. Ngunit ang prinsipe ng kaharian ng Persya ay nakipagpunyagi sa akin na 21 araw, ngunit narito si Miguel ay isa sa mga punong prinsipe na dumating upang tulungan ako. At ako'y natira doon nakasama ng mga hari sa Persya. Ang sabi ni Daniel, ang tumulong sa kanya ay si Miguel. Sino itong Miguel na ito? Judas 1:9. Alamin natin kung sino ang Miguel na ito. Judas 1:9. Judas. Jude. Yan. Datapwat, ang Arkanghel Miguel. Ang Miguel pala, siya palang tinatawag na Arkanghel. Apo? Arkanghel Miguel nang makipaglaban sa dyablo, na nakikipagtalo tungkol sa katawan ni Moises, ay hindi nangahas gumamit laban sa kanya ng isang hatol na may pag-alipusta, kundi sinabi, sawayin ka nawa ng Panginoon. Arkanghel Miguel. Ang kanyang pangalan, Arkanghel Miguel. Ngayon, yung isa, dumating si Gabriel. Pakinggan nyo, sa Lucas 1:19, tingnan natin kung magkapareho po sila. Lucas 1:19. At pagsagot ng anghel ay sinabi sa kanya, ako'y si Gabriel na nanayo sa harapan ng Diyos, at ako'y sinugo upang makipag-usap sa iyo
at magdala sa iyo nitong mabubuting balita. Ano pong sabi sa Lucas? Anghel Gabriel. Sunod, 26. Diyan pa rin sa talata. 26. Nang ika-6 na buwan nga'y, sinugo ng Diyos ang Anghel Gabriel. Hindi sinabi, sinugo ng Diyos ang Arkanghel Gabriel, kundi Anghel Gabriel sa isang bayan ng Galilea, ngalay Nazaret. Anong ibig sabihin ng Arkanghel at saka yung Anghel? Ang Arkanghel, siya po ang pinakamataas sa lahat ng mga anghel. Kumbaga sa mga kapulisan, meron po silang pinakamataas, chief na tinatawag. Itong Arkanghel, nag-iisa lang Arkanghel ito, walang kasama. Nag-iisa lang ang nakasulat sa Biblia na Arkanghel, si Miguel lang, walang kasama. Ano po? Siya po ang pinakamataas sa lahat ng mga anghel. Sino po itong Arkanghel Miguel na ito na tinatawag na prinsipe? Pakinggan po ninyo sa Bagong Tipan, 5:31 ng Gawa, para maintindihan po natin. 5:31. Kasi tinawag sa Daniel, siyang punong prinsipe. Sino itong prinsipeng ito? Siya'y pinadakila ng Diyos ng kanyang kanang kamay upang maging prinsipe at tagapagligtas upang magbigay ng pagsisisi sa Israel at kapatawaran ng mga kasalanan. Sino po ito? Si Kristo. Ang tinatawag na Arkanghel Miguel, ayon sa Biblia, siya po mismo si Kristo. Kaya nung Miguel siya, hindi pa siya nagkatawan tao, umiiral na po siya sa langit. Si Arkanghel Miguel. Ngayon, balikan po natin ang ating paksa. Sabi ng ating paksa, ilagay po sa screen, ang espiritismo ay karunungan na uukol sa ari, sa uri. Ang tanong po ganito meron po kasing tanong Ang tanong po ni Job, ganito ang kanyang tanong. Saan nanggagaling nga ang karunungan? Yun po ang tanong ni Job. At saan naroroon ang dako ng pagkaunawa? Yun po ang tanong Kasi ang ating paksa, ang espiritismo ay karunungan. Ang tanong ni Job, saan nga nanggagaling ang karunungan? At saan naroroon ang dako ng pagkaunawa? Mas mabuti basahin natin ang tanong ni Job sa 28:20 ng Job. Pakinggan po ninyo. Saan nanggagaling nga ang karunungan? Yan po ang tanong ni Job. At saan naroon ang dako ng pagkaunawa? Hindi ba? Ngayon, aalamin natin ang tanong ni Job. Kung saan nanggagaling ang karunungan? Hindi nanggagaling kung saan-saan. Pakinggan po ninyo. Sa 12:13 ng Job pa rin. Nasa Diyos ang karunungan. Galing pala sa Diyos ang karunungan Nasa Diyos ang karunungan at kakayahan. Kanya ang payo at pagkaunawa. Sabi ni Job, sa Diyos pala nanggaling. Kung nanggaling sa Diyos ang karunungan, siya ba ang nagbibigay? Sa Kawikaan 2:6, pakinggan po ninyo. Sapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan. Saan po nanggaling? Sino nagbibigay? Ang Diyos po mismo. Hindi tao ang nagbibigay. Galing sa Diyos ang karunungan, sa kanyang bibig nang gagaling ang kaalaman at kaunawaan. Kaya, hindi karunungan galing sa tao, kundi ang Diyos ang nagbigay. Sapagkat ang karunungan galing sa Diyos, galing sa itaas, pinatunayan ni Santiago yan. Basa, 3:17. ng Santiago. Ngunit, ang karunungang buhat sa itaas ay una-unay malinis saka mapayapa. Banayad, madaling panaingan, puspos ng kaawaan at ng mabubuting bunga, walang inaayunan, walang pagpapaimbabaw o pagkukunwari. Pag tumanggap ka ng karunungan galing sa Diyos, hindi ka nagmamataas, hindi ka nagkukunwari, kailangan totoong tao ka. Ang iyong sinasabi. At ang iyong sinasabi, buong katotohanan na nanggagaling sa Biblia.
Kaya Diyos mismo ang may utos eh. Diyos mismo ang may utos eh. Basahin ninyo at saliksikin. Ang sabi niya, basa, 34:16 ng Isayas. Ganito pong nakasulat. Isayas. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama sapagkat iniuutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu. Magkasama ang Diyos at ang kanyang espiritu. Di ba? Inuutos ng bibig ng Diyos pagkatapos kinasipa ng banal na espiritu. Kaya sagrado po ang kasulatan. Kaya hindi siya nangangailangan ng kanyang kasama. Hindi na pwedeng dagdagan, hindi na pwedeng bawasan. Kompleto na po ang nasa Biblia. Basa, 26:2 ng Jeremias. Ganito ang sabi ni Propeta Jeremias. Ganito ang sabi ng Panginoon, tumayo ka sa looban ng bahay ng Panginoon at salitain mo sa lahat ng bayan ng Uda na nagsisiparoon upang magsisamba sa bahay ng Panginoon ang lahat ng salita na inuutos ko sa iyo upang salitain sa kanila, huwag kang magbawas ng kahit isang salita. Di kumpleto sa Biblia. Wala kang babawasan, wala kang dapat idagdag. Hindi kailangan ang katang-isip sa isang nagsasalita na lingkod ng Diyos. Kailangan may batayan na nasa Biblia. Lahat ng ating sinasabi dapat napapatunayan. Napapatunayan sa Biblia. Ngayon, ano ang paksa natin? Ang espiritismo ay ang karunungan. Ngayon, aalamin natin, ano ba itong espiritismo na ating inaaniban? Ano itong espiritismo? Alam pa natin kung ano itong espiritismo? Ang espiritismo, kaya tinawag na espiritismo, salitang Kastila po ito eh. Sa ating wika na ginamit, hindi espiritismo espiritista na. Kaya lang ang original, espiritismo. Ano pa itong espiritismo? Sa ibinigay na diwa ng ating mga kapatid, ang espiritismo, ang kahulugan niya, ay ukol sa espiritu. Ang espiritismo, ukol sa espiritu. Ngayon, tama naman to ukol sa espiritu Kaya lang, itong salitang ukol sa espiritu, ibig sabihin, ang kanyang kahulugan, espiritual. Kasi espiritismo Ang kahulugan niya, espiritual. Tatanungin natin si Apostol Pedro. Apostol Pedro, tama ba itong sinasabi ng paliwanag na itong espiritismo ay ukol sa espiritismo? Kaya lang, sumagot si Apostol Pedro, ang ukol sa espiritu ay kinumpleto niya sa kanyang sulat. Pakinggan niyo, sa 2:5 ng unang Pedro. Ito ang sagot ni Pedro. Kayo rin naman, naggaya ng mga batong buhay, ay natatayong bahay na ukol sa espiritu. Di ba sabi ko kanina, ang paliwanag nila, ukol sa espiritu. Kaya lang, kinumpleto ni Pedro, ito'y natatayong ukol sa espiritu. Di ba? Natatayong ukol sa espiritu upang maging pagkasaserdoteng banal, upang maghandog ng mga hayin na ukol sa espiritu, na nangakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. Bakit? May sinabing bahay na nauukol sa espiritu. Ibig sabihin, espiritual na kahulugan ang espiritismo. Di ba? Pag tinawag ng bahay, nauukol sa espiritismo. Kasi ang espiritu, may pananahanan yan. Hindi pwedeng wala siyang pananahanan. May bahay yan. Ang espiritu, pakinggan nyo, sa 2:22 ng Efeso, si Pablo rin ang nagsabi. 2:22. Nasa kanya'y itinayo naman kayo upang maging tahanan ng Diyos sa espiritu. Kaya kayo pala itinayo upang maging tahanan ng Diyos sa espiritu. Paano kung wala siyang bahay? Anong pananahanan niya? Kailangan may bahay siya. Hindi pa ang puno sa bahay niya ay ang ating Panginoong Jesucristo.
Ngayon, kung si Yesu Cristo, siya ang puno sa bahay, sino ang kanyang bahay? Basa. Sa 3:6 ng Hebreos, si Pablo rin ang nagsabi. Datapot, si Kristo, gaya ng anak, ay puno sa bahay niya. Siya pala ang puno sa bahay niya. Sino ang bahay niya? Na ang bahay niya ay tayo. Ba? Hindi pa spiritual ng kahulugan yan? Na sinabi ni Pablo na ang bahay niya ay tayo. Kung ating ingatang matibay ang ating pagkakatiwala at pagmamapuri sa pag-asa natin hanggang sa katapusan. Sino yung pag-asa? May pag-asa tayo eh. Sino yung pag-asa niyan? Unang Timoteo 1:1. Pakinggan po ninyo. Si Pablo na apostol ni Kristo, Jesus ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas at ni Kristo Jesus na ating pag-asa. Ang pag-asa pala si Kristo mismo. Si Jesus na walang hanggan. Siya ang ating pag-asa. Wala namang ibang pag-asa eh. Di ba? Kung ito si Kristo eh. Kaya tayo gumagawa ayon sa kalooban ng Diyos eh. Patungkol kay Kristo eh. Siya kasi ang sugo mismo ng ating Panginoon Diyos eh. Na Ama eh. Di ba? Ngayon, ang bahay na ito, ako paniniwala ko, ang espiritismo, ito ay ukol sa espiritu, ito po ay siyang mismong sinasabi niyang bahay. Siya mismong sinasabi niyang bahay eh. Ang espiritismo eh. Di ba? Bakit sinasabi niyang bahay? Ang espiritismo. Ang bahay na ito ay siyang mismong iglesia. Kaya lang, hindi nasasanayan ng ibang kapatid na tinatawag na ang espiritista ay iglesia. Siya po talaga ang bahay o iglesia. Na ang bahay at iglesia, isa lang ang ibig sabihin. Pakinggan nyo. 3:15 ng unang Timoteo. Si Pablo rin na may sabi niyan. 3:15. Ngunit, kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos. Sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. E di siyang bahay na, ang iglesia mismo, siya ang bahay. Kaya ang paliwanag ng ating mga kapatid, ang espiritismo ay eskwelahan ng buhay. Tama naman yun eh, eskwelahan ng buhay eh. Kaya lang, gusto ko lang mapatunayan kung saan ka eskwelang mag-aaral. Kasi spiritual to eh. May sinasabing eskwelahan ng buhay. Sino ba yung buhay na yan? Unang 1:1 hanggang 2. Tingnan natin kung sino yung buhay na yan. Ito kasi nakita ng mga apostol eh. Nakasama nila eh. Nahipo nila eh. Yahong buhat sa pasimula. Yahong aming narinig. Yahong nakita ng aming mga mata. Yahong aming namasdan. At nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Ang salita ng buhay, tuloy 2. At ang buhay ay nahayag at aming nakita at pinatotohanan at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama at sa atin ay nahayag. Sino po yun? Si Kristo ang buhay. Ngayon, bakit sinabi niya? Bakit sinabi niya si Kristo siyang buhay? Mag-aaral na siya espiritismo. Ang espiritismo ay eskwelahan ng buhay. Tama, ang pinag-aaralan natin si Kristo eh. Kaya pag-aaralan natin ang kautusan ni Kristo, ang kalooban ni Kristo. Huwag tayong babaling sa iba kung saan-saan. Si Kristo lang ang ating pag-aaralan. Sapagkat si Kristo ang makapagliligtas sa ating lahat eh. Hindi naman tao eh. Di ba? Ngayon, saan ka eskwela mag-aaral ngayon? Yan ang matagal ko nang inaalam. Kung saan sila eskwela mag-aaral. May eskwelahan kasi ang buhay eh. Hindi ka naman pwedeng mag-aaral sa eskwela ng sanlibutan. Kasi pang mundo yan eh. Ang espiritual, meron ding eskwela. Tandaan nyo, mga kapatid na kabataan, ito ang eskwela para malaman ninyo kung saan ang eskwela na aking sinasabi. Doon tayo dapat paroon. Doon natin tatawagin ang kanyang pangalan. Pag paroon mo, doon mo tatawagin ang pangalan ng Diyos eh. Doon kayo magkakatipon eh. Basa. 12:5 ng Deuteronomio.
kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos sa lahat ng inyong mga lipi na paglalagyan ng kanyang pangalan sa mga tuwid bagay sa kanyang tahanan ay inyong hahanapin at doon kayo paroroon. Sa kanyang tahanan. Ano po ang kanyang tahanan? Na sinasabi ni Moises, na kanyang pinili, doon tatawagin ang kanyang pangalan. Hindi pa tayo mga kapatid na espiritista, kaya tayo nagpunta rito upang dito natin tawagan ang pangalan ng Diyos. Dito tayo nagkakatipon. Ano po ang bahay na yan? Ano po ang tahanan na yan? 56:7 ng Isaias, pakinggan nyo kung ano po yung tahanan na yan. Sila ay dadalhin ko sa aking banal na bundok at papagkatuwain ko sila sa aking bahay na dalanginan. Ang kanilang mga handog na susunugin at ang kanilang mga hain ay tatanggapin sa aking dambana, sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay na panalanginan para sa lahat ng bayan. Ang tinatawag ng bahay, ito pala ang tabernakulong ito. Kaya dito pala tayo nagkakatuwaan Nagpupuri sa Diyos Ibig sabihin, ang eskwelahan ng buhay, ang bahay o iglesia ng Diyos Ang iglesia, siya mismo ang eskwelahan ng buhay Dito natin pag-usapan, dito natin pag-aralan si Kristo. Kailangan mag-aral tayo kay Kristo, hindi sa iba. Sabi ni Kristo, lumapit kayo sa akin at mag-aral. Siya mismo may sabi 11:29 ng Mateo, basa. Sa kanya ka lumapit Siyang pag-aralan mo 11:29 ng Mateo. 29. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Kaya sabi ni Kristo, pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Di ba? Mag-aral tayo kay Kristo Kahit yung mga apostol, ang kanilang saligan na ginawa, si Kristo, hindi sila sumalig sa iba Di ba? Ang saligan nila si Kristo. Maski ang mga propeta, si Kristo pa rin ang kanilang saligan Siya ang kanilang saligan Kaya, mag-aral tayo kay Kristo. Basa. Bakit sinabi kong saligan? Gusto kong mapatunayan ang saligan. Pag sinabi kong saligan, gusto kong mapapatunayan ko sa Biblia Parang nahihirapan ako magpaliwanag pag hindi ako nagbabasa sa Biblia 2:20 ng Efeso. Si Pablo rin na may sabi. Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok. Yan ang saligan nila. Kaya sa ating panahon ngayon, si Kristo pa rin ang ating saligan. Di ba? Si Kristo ang ating ipinapangaral. Si Kristo ang ating pinag-uusapan. Kahit ng kanyang mga apostol, yung mga karamihan hindi nakapag-aral, pero meron din nakapag-aral. Si Apostol Pablo, nag-aral ng abogacya. Nakapagtapos siya ng abogacya. Matalino siyang tao. Pero liban sa kanyang katalinuhan sa pag-aaral sa abogacya, nung tawagin siya ng Diyos, hindi niya ginamit ang kanyang karunungan sa sanglibutan ito. Kundi, ang ipinangaral niya, ang ating Panginoong Yesu-Kristo. 4:5 ng unang Korinto. Ikalawa. Yan. Sapagkat hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus na Panginoon. At kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo. Mga apostol yan Pero tinanggap nilang naging alipin dahil kay Kristo. Ako rin, kayo rin, kung matanggap ninyo, tayo ay alipin ni Kristo. Dahil sila apostol may tungkulin pero nagpakababa sila. Kaya ako, sabi ko kanina, ako pa'y nagpapakababa sa inyo. Hindi ako magaling, hindi ako matalino. Ang alam ko magaling isa lang, ang Diyos lang. Lahat ng ating sinasabi,
hindi nanggagaling sa aking sarili, kundi dahil sa Diyos, hindi ko alam sabihin ang mga bagay nito. Wala po nanggaling sa aking sarili. Kaya nagtataka tayo na bakit alam natin lahat, no, yung mga bagay-bagay tungkol sa spiritual na bagay, mga bagay na makalangit. Kasi lahat po tayo, hindi ko alam kung lahat, no? Tayo ay napapahiran ng langis eh. Banal na langis eh. Napapahiran tayo ng banal na langis eh. Alam niyo po kung ano yung banal na langis? Basahin nga natin sa sulat ni Juan, sa unang 1:2:20 ng unang 1, lagay sa screen. At kayo'y may pahit ng banal, at nalalaman ninyo ang lahat ng mga bagay. Pag may pahit ka ng banal, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay eh. Gaya ng espiritong dumating na dumalo sa atin. Kung titingnan mo, tao silang katulad natin, mga bata-bata pa sila, di ba? Ang sinasabi pa nila, pinag-aaralan pa nila ito? O sinasamarais nila, minamores nila? Palagay ko hindi, no? Hindi kayo nagbabasa ng Bible? Hindi kayo gumagawa ng inyong mga guidelines? Pero nakakapagsalita sila eh. Bakit sila nakakapagsalita? Hindi nang gagaling sa kanilang sarili. Pakinggan nyo, ang sabi ni Mateo, sa 10:20 ng Mateo, pakinggan nyo. Sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang sa inyo'y magsasalita. Ang Espiritu pala ng Ama ay magsasalita eh. Hindi manggagaling sa iyong sarili eh. Habang nagsasalita ka, ang sinasabi mo, ginagabayan ka ng Holy Spirit. Ginagabayan ka niya. Gaya sa akin, gumagabay ang Holy Spirit eh. Hindi ko masasabi ito kung wala ang Holy Spirit eh. Kung hindi sa gumagabay eh. Kasi ang sinasalita ko, salita ng Espiritu at buhay. Hindi salita ng sanglibutang ito. Sa 6:63 ng 1, basa. Sa 6:63. 6:63. 6:63. 1. 63. 6. Yan. Ang Espiritu nga ang bumubuhay sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang Espiritu at pawang buhay. Kaya ang naririnig po ninyo, salitang Espiritu at buhay. Di ba? Malinaw, pagkain na spiritual yan. Bakit nagtataka po tayo? Nagtataka tayo. Bakit may dumarating na Espiritu sa atin? Di ba? Hindi naman darating ang Espiritu kung wala sang kasangkapan na gagamitin. Di ba? May kasangkapan sang gagamitin eh. Halimbawa, gaya ko, kasangkapan din ng Kanoon Diyos na ginagamit para ipahayag ko ang kanyang salita. Na naaayon sa Biblia. Di ba? Kinakasangkapan tayo eh. Kaya lang ang tawag sa atin, may mga medium na tinatawag. Pero kung talagang babasahin mo ang medium, wala ka namang mababasa sa Biblia, kapatid eh. Na letra por letra eh. Wala tayong mababasang medium na letra por letra. Ang isang pastor nagtanong sa akin, hindi niya alam ang medium eh. Ang alam niya medium, ano ba yung medium na yan? Yung mga size, sabi ng pastor. May medium, may small, may large, may extra large. Di ba? Hindi lang, nung sinabi ko ang medium, hindi medium, sabi ko, kasangkapan, intermediary yun. Nung sinabi ko intermediary, paano naintindihan niya? Gusto niya pala yung English eh. Yung palang medium, hindi niya maintindihan. Kahit sa Biblia, yung kasing intermediary, talay-tayan yun eh. Tagapamagitan yun eh. Kasangkapan yun eh. Kaya, sa Biblia, kaya lagi ko sinasabi, ang pagtawag sa medium ay ganito. Ang nababasa ko sa Biblia. Basahin. Sa 6:13 ng Roma. At wag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng talikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos
na tulad sa nangabuhay sa mga patay, at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran sa Diyos. Kaya ang medium, tawag ko dyan, kasangkapan ng katwiran sa Diyos. Di ba? Kasangkapan tayo eh. Kasangkapan sila eh. Na ginagamit ng Diyos sa Espiritu na kanyang isusugo. Ginagamit niya. Bakit may dumarating daw sa atin? Yung mga apostol matagal ng patay, mga propeta matagal ng patay. Bakit may dumarating sa atin na mga espiritu, iba't iba? Na ating pinapaniwalaan. Nung unang panahon, ang unang mga Kristiyano, ang mga apostol noon, tao rin silang katulad natin na nangaral sila, lumibot sa buong mundo Ipinapangaral ang salita ng Diyos ang ebanghelyo ng Diyos Nang mamatay na sila kalaunan, wala na sila sa katawan naman. Espiritu na sila. Porque espiritu na sila, hindi na sila pwedeng dumalaw sa atin. Hindi na sila pwedeng bumaba at makipag-usap sa mga buhay. Ang mga patay kasi, ang Diyos kasi, hindi Diyos ng mga patay. Kundi ang Diyos, Diyos ng mga buhay. Di ba? Namatay man ang kanilang laman, pero ang espiritu, patay ba? Buhay, hindi naman patay Di ba? Patay. Kaya, nung may katawan sila, nangangaral, nakikita sila. Nung wala na sila sa katawan, hanggang ngayon nangangaral pa rin sila, nagpapatuloy pa rin sila Dumarating sa atin, basa. Sa 2 Korinto 5:9, ganitong nakasulat. Kaya't ang amin namang pinagsisikapan, sabi ni Pablo, maging sa tahanan man, itong tahanan katawan yan, maging sa tahanan man o hindi man, maging sa katawan man o hindi man sa katawan, ay maging kalugod-lugod kami sa Kanya. Diba? Wala ka na sa katawan, espiritu ka na lang. Hindi ka pa pwedeng isugo ng Diyos? Hindi ka pa kalugod-lugod sa Diyos? Itong mga apostol, naglingkod sila sa Diyos Pinasakdal ng Diyos Inaring ganap sila Basa. 12:23 ng Hebreos, si Pablo may sabi. Sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Yun pala, espiritu ng mga tao ganap na pinasakdal. Meron sa pinabanal na pinasakdal. Bakit dumarating si Santiago? Dumarating si Pablo? Banal sila Pinasakdal sila Hindi ba? Pagamat, ang alam natin, nang tanungin ko si Apostol Pablo, nung nandiyan pa ang kanyang kasangkapan, si Brother Raymond Dungka, nagtanong ako sa kanya, sa Kandabayan, sa daan ng buhay. Tinanong ko siya, kung silang mga apostol, kasama siya, kung sila ay nasa langit na. Kayo po ay nasa langit na ba? Kayo po ba ay nahukuman na ng Diyos? Yan ang tanong ko Alam niyo po, anong sagot ni Pablo? Nakakagulat Ang sabi ni Pablo, kami ay wala pa sa langit. Kami ay hindi pa nahuhukuman. Kung wala kayo sa langit, hindi pa kayo nahuhukuman, sinong nagsugo sa inyo? Yan ang pangalawang tanong ko. Ang sagot niya, ang Diyos. Akala ko pa wala kayo sa langit. Paano kayo sinugo ng Diyos? Wala kayo pa sa kanyang kaharian. Sabi niya sa akin ni Apostol Pablo, buntok ng evangelista, susubukan mo ko. Yan ang sagot niya sa akin. Sa kanda ba nangyari? Hindi ko alam kung sino naka-attend doon. Sinusubukan mo ko, sabi ni Apostol Pablo. Buntok ng evangelista, ing pakibat ko kaya ang pambasan ko kaya ken Biblia, ikaman ababasa miya naman. O ba't balo po?
Sigurado ko po, inga babasayo, pabasayo ka na ako, yan naman, inga na akong awabasa. Pabasa ako nga na, yan naman inga babasa mo. Yan naman yung kapaliwanag yan, yan naman yung kapagibat yan. Eh, ano ba? Burumi ang basang ko, wala lumasanting po. O, pero pula ni Biblia. Basahin natin ang 6:9 ng Apokalipsis. Pakinggan nyo, ito ang sagot ni Apostol Pablo. At nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay, dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patutuong suma kanila. Yes. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, hanggang kailan? Silang sumisigaw Itong mga espiritong nasa ilalim ng dambana. O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipag-ihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa, kasi mga pinatay sila Pinugutan ng ulong mga iba 11. At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal. At sa kanila'y sinabi na mangagpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin ay ng kanilang mga kapatid na mga papatayin namang gaya nila. Nasaan ang mga apostol? Nasaan ang mga propeta? Nasaan ang mga banal na naglilingkod sa Diyos? Naggaling mismo sa iglesia ng Diyos na nangamatay na nauna sa atin. Hindi pa nandun sila sa ilalim ng dambana na naglilingkod? Nakakausap nila ang Diyos kahit na wala sila sa kanyang trono, kaharian. Meron silang tabernakulo dun Nasama-sama sila dun Anong ginagawa nila dun? 7:14 ng Apokalipsis. Sabi niya, at sinabi ko sa kanya, Panginoon ko, ikaw ang nakakaalam. At sinabi niya sa akin, ang mga ito'y ang nanggaling sa malaking kapigatian at nangagugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. Di ba? Pinaputi sila ng dugo ng kordero Ang kordero kasi si Kristo. Ibig sabihin, naglingkod sila sa Diyos. Pinaputi. Pag sinabing pinaputi, kagaya ng binasa ko sa 12:23, sila'y pinasakdal. Na ang kanilang mga espiritu, pinasakdal at inaring ganap. Ngayon, kung inaring ganap na sila, nasa ilalim sila ng dambana, sabi ko kanina, wala pang taong umakyat sa langit maliban kay Kristo. Kasi hindi pa nga sila nahukuman, pero nasa taas sila. Nasa taas sila Hindi ba? Pero hindi pa nahukuman 3:13 ng 1. Tingnan nga natin kung may mga tao na nasa langit. At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa mga tuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Sinong nasa langit? Si Kristo. Kasama ang mga anghel na hindi nagkatawang tao. Ngayon, ang mga anghel pa may karunungan. Ayon sa paliwanag nila, ang mga espiritong nilalang ng Diyos, walang malay, walang kaalaman. May kaalaman ba ang mga anghel paglikha ng Diyos? Ang Diyos kasi lumikha ng maraming anghel, hindi isa, dalawa lang. Libo-libo ang kanyang nilikha Libo-libo. Halos hindi mo na mabilang 5:11 ng Apokalipsis. Mas magandang basahin natin. 5:11 ng Apokalipsis. At nakita ko at narinig ko ang tinig ng maraming mga anghel sa palibot ng luklukan at ng mga nilalang na buhay at ng matatanda. At ang bilang nila ay 10,000 tig sa 10,000 at libo-libo. Sinong magaling magkwenta dyan? Kwentahin ninyo. Ako hindi ko alam yan. Libo-libo. Kwentahin po ninyo. Sinong magaling magkwenta dyan? Hindi ako magaling dyan Pero ang alam ko lang, babasa ako ng uling talata. Balikan natin ng Hebreos 12:22. Ito ang kadugtong niya Kasi hindi ko alam kwentahin ito Datapwat
Nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan, at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel. Hindi pala mabilang mga hukbo ng anghel. Eh di marami sila. Hindi nagkatawan tao yan. Ngayon, may kaalaman pa yung mga yan nilikha ng mga anghel? Bay sabi ng mga iba, walang kaalaman, walang malay. Kapatid, hindi pwedeng walang kaalaman yan, hindi pwedeng walang malay yan. Anghel ng Diyos yan, may karunungan yan eh. Na? Kaya sabi ko, pag hindi ka nagbabasa ng Biblia, talagang malilisya ka talaga. Pero kung meron kang guidelines, pa hindi ka malilisya. Basahin natin. Ikalawang Samuel 14:20. Malapit na ako matapos, oh. Hirap na masusunod magsalita. Pinawisan na ako eh. Hindi ko matapos ito eh, mahaba ito eh. Upang baguhin ang ganyo ng bagay ay ginawa ng iyong lingkod na si Joab. Ang bagay na ito. At ang aking Panginoon ay pantas ayon sa karunungan ng anghel ng Diyos. Oh, may karunungan pala sila eh. May karunungan ng anghel ng Diyos na makaalam ng lahat ng mga bagay na nasa lupa. Kaya ang Espiritu, alam niya ang mga bagay na nasa lupa. Kasi nasa taas sila eh. Nakikita ang lahat eh. Kung paano ang Diyos nakikita niya ang lahat ng bagay, masama man o mabuti, ang kanyang mga anghel ganun din eh. Di ba? Basahin natin ang 15:3 ng Kawikaan. Kung nakikita ng Diyos ang masama at mabuti. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagbabantay sa masama at sa mabuti. Hindi ba nakikita ng Diyos yan? Ngayon, ang mga anghel na ito, sila ba ay dumarating sa atin? Dumadalaw? Sila ba ay tipamanik? Nangyayari sa atin yan. Kung sa iba hindi nangyayari, basta ating patutunayan natin, nangyayari yan. Kaya lang ilagay nyo sa screen Kapampangan, no? Ayaw ko muna ng Tagalog, no? Kapampangan mo lang ilagay, mas malino sa Kapampangan yan eh. 1:51 ng 1. Ay, Diyos ko po. Panginoon. At tubig. Ayun pala. Hindi pala tubig yan. At sinabi na kaya, ing katutuan kaya kayo sasabihan ko, akit siyang mabuklat ing banwa, at manikla at tipat ding angeles ng Diyos, tulad ding anak ng tao. At di pa manikla. Di ba? Di pa manikla. O ba't di pa manikla? Ang mga anghel ito, ang tawag sa kanila, mga espiritu. Ha? Na tumutulong. Mga espiritu na tumutulong. Basa, Hebreos 1:14. Mga anghel, mga espiritu ito eh. Ay, Hebreos 1:14. May kamalita ka niyang Ken. Ha? Hebreos. Kaya tangkay, Tagalugan mo. Yapi niyan, yung Tagalog. Itang Kapampangan mo, itong yamu Tagalugan mo na yan. Okay, yan. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga mamana ng kaligtasan. Hindi pa. Mga espiritu sila eh. Lahat ng mga anghel, mga espiritu yan. Ay ngayon, namatay yung tao. Naging banal siya. Inaring ganap siya, pinasakdal siya. Dumating si Juan. Tao lang katulad natin yan. Bakit naniniwala kayo? Tao lang yan. Ang kausap ninyo, demonyo yan eh. Namatay na nga siya eh. Bakit kinakausap yung patay? Sabi ko, kapatid, hindi ko nang kinakausap ang patay. Tingnan nyo, sumasagot siya. At kinakausap ko, buhay. Kung patay yan, hindi magsasalita yan. Hindi ba? Bakit? Kasi pag namatay ang tao, ang laman lang ang mamamatay, ang espiritu hindi namamatay. Lalo na pag naglingkod ka sa Diyos. 22:30 ng Mateo. Putulin ko na sana, meron pang lumabas na talata. Sige, paputulin ko na po ito.
Sapagkat sa pagkabuhay na maguli ay hindi na mag-aasawa, ni mga papag-asawain pa, kundi kaya ng mga anghel sa langit. Pag namatay ang tao, ang espiritu niya, katulad ng anghel. Kung katulad ka ng anghel, hindi ka pa pwedeng isugo. Kalugod-lugod ka naman sa Diyos. Pwede. Kasi ang malinaw sa Biblia, ang mahirap sa iba, ay nilalabo nila. Ang malinaw, nilalabo nila eh. Kaya kapatid, isa na lang talata, tapos na ako. Basa, 91:14, ay 91:11 ng awit. Ito, last na lang talaga ito. Meron pa namang oras eh. 91:11. 91:11. Sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kaya lahat tayo, may gumagabay na mga anghel na nauuna sa atin. Kung mabuti ang ginagawa mo, patungkol sa langit, tungkol sa Diyos, ginagabayan ka ng anghel mo. Pero kung ang ginagawa mo masama, gusto mong nakawin ng kalabaw doon, hindi ka nagagabayan ng anghel mo, iiwanan ka niya. Ang gagabay sa iyo, anghel ng demonyo. Kaya mapapasama ka. Kapatid, ang anghel ng Diyos, siya po ang kumakanlong, gumagabay sa ating lahat sa panahon ng ating lakad. Magandang umaga po sa inyo. Hello? Awa. Yeah. Bala mo. Dakal pong maraming pong salamat sa ating pong naging speaker. Pinawisan po yata siya na. Yung pong mga sinabi niyang talata, talagang marami po. Ako sidulat ko pong lahat yung mga talata. Kayo po sidulat niya? Natandaan po siguro ninyo. Okay. Una po, maraming salamat sa ating pong Panginoon kasi po siya po ang talagang pag-asa yan eh. Hing kaya katamo po nga pong Ginoo. Ya po yung kaya katamong biye. Yan kaya katamong kaligtasan. So, ngayon po, ding paliwanag na ng kaya katamong kapatad. Talagang pigandahan po yung tema ngayon niya. Mig-text siya, mig-message siya po ka na ako sa linggo ako ang mag-speaker. Tinignan ko po yung yung ating tema, talaga palang dapat may paliwanag talaga ang gustong ipabatid sa atin ng temang ito. Lalo na po sa ating mananampalataya sa kapatirang pong ito. Dahil po pinag-uusapan ho dito, espiritu. No, kung minsan po, yung iba nating mga kapatid na hindi po nila masyadong kilala yung ating pananampalataya, kung minsan po ay hindi nila masyadong nauunawaan yung mga pag-aaral na nandito. Subalit tayo po ay 100% na nag-aaral po tayo tungkol po sa salita ng Diyos, no? Hindi po tayo nag-aaral kung ano-ano. At ang sabi nga po niya, ang pag-aaral po sa ating Panginoon ay hindi pinagmamayabang. Tama po. Kasi po, kung ang sarili po natin, na alam natin marunong tayo, marunong akong magsalita. Ako ang magsasalita sa linggo. Kung inalis po yung mga kagalingan mo o yung kaalaman mo ng Diyos, may magagawa po ba tayo? Tanong, wala po siguro tayong magagawa. Kung ang Diyos po ay makita po sa atin yung talagang arrogante tayo sa ating pag-aaral, ang Diyos po ay makakagawa rin po ng mga paraan kung instant lang. Kung minsan makatulog ka lang, no? At palagi po na sinasabi ng mga banal na espiritu ang kanilang mga
reminders po sa atin, lalo na po sa panahon pong ito, tayo po ay nakakaranas ng paiba-ibang kondisyon ng ating panahon. So yung mga nahuna po na ating pagtitipon, ang banal na Espiritu ay palaging nagbibigay ng paalahala sa atin, lalo na po sa panahong ito. Ang panahon po natin ay kung minsan mainit, kung minsan malamig, no? Hindi po talaga yung kondisyon po natin, no? So ngayon po, nakikita po natin yung sabi ng banal na Espiritu na makikita po natin yung mga tao, napakagaling ngayon, baka mamaya patay na pala siya. Oh. Nangyayari po sa ngayon yan. Kaya po sabi ng banal na Espiritu, kung mapali, yung mapali, anggad kayong sasalilong, anggad kong miminum dakala danum o itang sapat danum king katawan. So, uli pong dakal tanay hikit na, keni mo pong kekatamu keni, kita mong kanaong pauli kaya kami, dening kamag-anak ka rin, puro la po may ngayataki na. Ataki po, yung sasabyanan ng banal na Espiritu, ataki, dekorasyon, ano na. So ngayon po, titiraya po yung ataki, kaya yung kondisyon da po din kaya katamong katawan, kaya pamangan, sobrang pamangan, sobrang manyaman na pamangan, talang exercise kaya katawan, yan po yung maging problema po nito. So ngayon po, kaya kasalukuyan, ita pong mindam oxygen na bengi, dinalan ko po kita, Chuy Joshua, siguro po, anya po may katintamong kaduang basket kasi po sisimbala namang keni detang kaya katamong kapatad den kay mana kaya tayo tanganak pong maglubena at nabengi po bayo kaya puminta keni hikit na po itang pengari na pintalan niya po itang anak pero intutuna po pepaulidan niya naman den doktor may gastos na kayo muha na. So, tapatan po siguro na maninaya na lamang o ito nanding galingal daw ata o nanding abak po. Ita pinimiras po itang makanita. So, ngayon po, inkiakatamo pong pamanyamba, i-announce ko na lamang po, rin kaya katamong pi saup-saup, ngayon aldo ngayon ni 7,800 88 la po retang minunang basket, data pong kadwang basket, saup tala po, niya po, katang katamong kapatid. Ing pong oras, at kareni pong katamong kapatid, pasalamat ko po karening mapilan at yung ening hikit ko, uli pong adwan ko na dating migsimulaking katamong kasalpantayanan, detangan pong may pong sabi ko king Sibul Tagumpena ning biye. Panagimpan ko pong akit kula nung nukar nila may pong lampong mitanam karin po ingobra. Sabi ko, sana po magobratangan nung nukarin tamo menatili, maging din kaya katamong pengari nung nukar nila may migsimula, nung nukar nila may walabi, may ausabi, nung nukar nila ginanap, siguro po karintamo kailangan na magobra. Uli pong hanggat ko pong palaging sasabihan nung mindam ka mo king PNB, kay ba't mamayad ka king video, eya po pwede. Okay ya po, tutuya po itako ya. Mindam ko king PNB, mamayad ko king video. Eya po siguro accredited kanita na. Kailangan po, PNB ka naman may balik. Okay? So, kaluguran da kayo nga, kayong sablang at yung talasalpantaya, king kasalpantayanan na ini, panintunan at panintunan da kayo. Kaluguran kong kapatad. Uling niya po, ing nasa na, ning kaya kong kapatad ay ini. Nung nanuman po, itang kaya katamong kapag-aralan, ngayon po, ing kaya katamong pamag-aral keti, may bubuklat po ing kabiasnan. May mababata mo, may kumbabata mo. Uling niya po ing iutos na ning banal kaya katamo, napunta mo, sabi na ning tinuro, tanggap kayo nga ng
nung tuturuda kayo, ang pong payo, ang pong punang, tanggapan nyo, pasalamatan nyo. Magingin kaya katamang talaturo sa sabiana naman po. Kaya tang maya pituro tayo yung kaya katamang kapatad. Tanggapana. Tanggapan tamo po. Alapong matwakeni, alang mamuntukan, itamongan po mituturuan ng tabo. Patating kayo nga sabi ka na kung marine yung sabyan, uli mong mamuntukan ko. Pigagan na kanyo po ito, apatabog yun. Ali po, ala na pong tatabog niya ni. Ala nang tumabog niya ni. Kaya kasalpantaya ng tamo po, malamba tanang talasalpantaya. So, kailangan po maging matibay tanak keni, ikitanang dakala patuto, ikitanang dakala obra, kailangan po keni magobra tanang magobra. Nakitang gusto. At, bala mo, ating yung burikoya, pota Bisayang mamalita kayo. Kasi July 5, bating kong darandaman. Pero baan patutwanan ko naman, pote tutu. Patutwanan na po ng kapatid, pota yung magpatutu. O sige na, penne. At ako naman kanin Diyos ko. Bala mo at asasan tingyayin kaya katamong pamanyamba. Pero, yung para ka na ako metong niya mo. Munang-muna, itamongan. Luwalat kilo, masaya tamongan, tinulo na ning Ginoo, mikitikit tamo kayang sabat, ale? Anyaduan ko kaya kayo, luwalat kilo, aduang kitang masaganang masayang, pasalamat tamo king Diyos, karing sablang banal at subabo, magmasig lalawe kaya katamo, at inginu yung susuglong kaya katamong biye. Kailangan naman pasalamatan tamo nung malyari mo, nung datanging panahon. Potang inginu sabiara ka na ako, anak magbalik ka do kami ni batad. Uling ya Pastor Santiago sinabi na pa kanita,
wala at karing manungkulan ng Kenny. Tala panuwala, tala samba, aduan kaya kayong pansin, dakalpungan salamat kaya kayo. Kaya kayo nga. God bless. Sibol tagong pera nimbe. Nakabaya ka po. Binawi na po yung lumbanwa. Muna ako na kaya kasi mapali susunga ako eh. Ne? Pasensya na kayo. Dakal narugong dakal. Salamat. Ha? Ano ya? O, sige. Wow, complete man tayo. May pagalya po, bala mo. Talagang binyan na yung power na. Ita po, kasi niya din ng kepong oras, baka nita na makapagsalita yung pasibayo kaya kayo at kaya katamungan. At sinabi nila rin maging nano pa yung gawan, kaya katangkas sa pantayanan. At mira siya po yung oras, kaya tutugi dening kaya katamong at kaya lalam magsadyala po na. At dakal pong salamat karening tinago na kapatad at yung eni. Sana po umpisa na ning kaya katang pamagobra, pasibayo king kasalpantayanan. Ya po yung kaya katamong gawan na po. Tamo po sasawang gagawa. Mamin tu ang pong tutupad kemburi na ni nga pong Ginoo. Kasi po isto sinawa tamo, itayng makalunos. Po itana. At yuta na kanulibutad, na mamatras. O ini po, ang ganun tanya po, yung kaya katamong pamanyan ba. God bless po kaya kongan.
Kasi kaya kaming igpa, punat penibatana ning kaya kaming biyampong sikanan. Ginonge ning pinanditay ti ding kekeng kapasalamatan ilapu ding dudwang mi king kekang banalayarapan. Gino king pinanditay ti ding kekang banal ayamano amalyaring dindami king kaorasan na iti. Diyos ko makanyan lasanang mitanam karing kekeng balang puso ampong panandam. Tulutan mo sanang Diyos ko ring kapag-aralan, ilasargong malyaring ay bitbit mi, potang lumwal kami king kakarin na iti Diyos ko, ilasargong malyaring dalanan ning balang katao kaya kami. Ing mituruanan kami karing kekang maya pasalita, sana Diyos ko, mag-ariya karing kekeng balang sariling kekang upaya. Ing lugod, karing balang metong at metong kekami Ginoo makanyanya sargong mipali, bang malyaring manatili keng ating tetagan ikeng sablang talasal pantaya. Malugoda kaya kaming igpa, ngining muli kami ikepong sablang anak mo. Diyos ko, tanggapan ni puwing kekang kayo pa yan. Nanuman sargong panandaman ni karing kekeng pisikang katawan laman. Diyos ko, nung atin man pong kapanandaman, mabaklas sana king pinanditay ti alilan mo sargong puwersang pong sikanan. Malugoda kaya kaming igpa, king kekeng pamaglakad gining Diyos makanyan mo kengan tabayanan. Makanyan mo kami nilawot, karetang matulinga panimanman. Diyos ko inge kaya sana malyaring matuksuking aglena ning yato. Itulot mo sanang karing balang panakbang daring kekeng bitis. Kitang mayap Diyos ko karin mo kaya sargoy dala. Paintulutan mo sanang Diyos ko ding balang kabyas na makayatyo kaya kami. Makanyan nila sanang agamit gining Diyos. Detang kekang banalayamano, Diyos ko, balasargong buklat daring kekeng balang pasbulan o ring kekeng labi, mialasargong pakinabang karetang taong makarandam. Mirinan lang kasikanan Gino. Diyos ko, tulutan mo sana ngining pinanditay ti. Gino karingal domi pang daratang emi pubalo ang pong kamalayan, nunay panibala mi king kekang mayupayang gamat Gino. At subeben mo kami king aldom pong bengi, manibat na ngini ang gaman king wakas. Iyan nasa po salamat po. Maya pa abak po kayo. Benning Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay, B.